Welcome back to another underground shoe cleaning video. And ang bago po nating project ngayon ay Nike Cortez. Shoutout nga po pala kay Ate Catherine Bautista sa pagpapalinis ng kanyang shoes. Bago po tayo magsimula, ang mga kakailanganin po natin ay detergent, hard brush, soft brush, sponge, toothbrush, Scotch Brite, tapos tubig. First step po ng ating procedure, as always, is tatanggalin natin ang shoelace. Ngayong tapos na natin tanggalin ang shoelace, ibababad naman natin ito sa detergent. Para sa susunod natin na procedure, kakailanganin natin ng tubig at saka ng sponge. Para sa next procedure natin, gagamitan natin to ng shoe tree, secret detergent at saka ang ating soft brush. Tapos na natin i-brush ang mga sapatos, gagamitan na natin ito ng tissue method. Ngayong tapos na natin ang tissue method, papaarawan natin to at pag natuyo na siya, pwede na tayo mag-proceed sa next step. Habang pinapaarawan natin si Nike Cortez, simulan na nating linisin ang shoelace. Ngayong tapos na natin ang tissue method, pwede na natin alisin yung tissue para makita yung product. Ngayong tapos na natin ang tissue method and malinis na ang ating shoelace, pwede na natin siyang ibalik. Ngayong tapos na nating ibalik ang shoelace, shoutout nga po pala ulit kay Ate Bautista sa pagpapalinis sa amin. Salamat po. Tsaka sa number 1 supporter po namin si Ate Yvonne na Chica at sa dalawa po naming editors na si Irvine Corpus at si Ate Yvonne Garan. Ito na po ang ating finished product.